Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lorenzo. Taong 1966, Tinalmud, Camarines Sur. Hindi ka ba talaga magpapapigil, Lorenzo? Mga huling katagang binitawan ng tatay niya bago siya sumama sa grupong nakilala niya sa bayan. Ayon sa kanya, na kung alam lang niya ang mga mangyayari, hindi na siya mangangahas na umalis sa lugar nila sa Pioduran. Mag-iisang taon rin bago sila makarating sa Tinalmud, Pinuno. Marami silang lugar na dinaanan dahil ang pangunahing trabaho ng grupo, mangalap ng mga impormasyon ukol sa mga natatagong kayamanan sa kanilang lugar. Dito sila umaasa ng kanilang ikinabubuhay at dito rin sila nagbabakasakali na balang araw hindi na nila kailangan magtrabaho para makaraos. Bawat isa sa kanila, yon ang hinahangad at ito rin ang pangunahing rason kung bakit nanatili silang matatag sa kahit na anong unos na kanilang kinakaharap. Subalit, 2 buwan bago nila marating ang lugar ng Tinalmud, may nakausap silang tao na nagbigay babala ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Inamin din ito na meron nga roong kayamanan, ngunit hindi ito sapat kung ang kapalit naman ay ang kanilang mga buhay. Ayon sa kwento ng taong yon, may mahiwagang salamin na nagtatago sa lugar na yon. Ito ang nagsisilbing daan para mabuksan ng isang lagusan na nagdudugtong sa isang lugar kung saan katulad ng baryong kanilang pupuntahan. Subalit taliwas sa orihinal na baryo, hindi mga tao ang nakatira rito, bagkus binubuo ito ng iba't ibang uri ng nilalang na nasa panig ng kadiliman. Mariin din itong inilahad na marami ng mga dayong napapadpad sa lugar na yon at hindi na nakabalik para makapagkwento ng kanilang mga karanasan. Dagdag pa ng lalaki na sa buong buhay niyang pananatili sa lugar ng Tinalmud, iisang tao pa lamang ang alam niyang nakaligtas mula sa hagupit ng mga nilalang na nakatira sa loob ng lagusan. At ito ay walang iba kundi ang kapatid niya. Ngunit ang kapatid niyang ito ay 3 taon nang patay. Kaya naman hindi niya na ito may papakausap sa kanila upang makapagbigay ng karanasan nito. Nang marinig naman yun ng grupo, hindi mapigilan ng ilan sa kanila na tumawa. Naniniwala sila sa mga nilalang kagaya ng mga aswang. Subalit para sa kanila, isang malaking kalokohan ang ganoong uri ng lugar. Pagmamayabang pa ng mga ito, walang kapasidad ang mga aswang na manirahan dito. Kaya yung istorya nito ay parang kwento ng baliw na tao. Nang marinig naman ni Lorenzo ang sinabi ng kanyang mga kaibigan, tahimik lang naman siyang sumunod sa pasya nito. Naisip niya kasi na malayo-layo na ang nilakbay nila, kaya hindi na siya maaaring umatras pa. Batid din niyang may punto ang kanilang dahilan kung kaya't pinili niyang maniwala. Ngunit nang makatitigan niya ang kanilang kausap, napansin niya na parang may binubulong ito. At ang mga bulong na yon, pawang siya lamang ang nakakarinig. Huwag kang makinig sa mga mangmang na to. Iligtas mo ang sarili mo. Hindi lang aswang ang tinutukoy ko. Marami sila. Marami. Bulong sa kanya ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang nawala sa kanyang sarili. At nung medyo kumalma na ang kanyang kaisipan, tsaka pa lamang niya napansin na kanina pa pala siyang kinakausap ng isa sa kanyang mga kaibigan. Yung nakaargumento naman nilang lalaki umalis na. Animoy wala na rin yung pakialam sa kanila. At magmula nang nangyari ito, doon na siya nagsimulang magtanong sa kanyang mga kasama. Inilahad niya na papaano kung totoong lahat ng kwentong narinig nila. Akala niya seseryosohin siya ng kanyang mga kasama, pero sa tuwing naririnig nito ang kanyang rason, tumatawa lang naman ang grupo.
Literal na wala itong takot sa katawan dahil na rin sa mga karga nilang agimat at mga batong pangkaligtasan. Di naglaon. Unti-unti na rin niyang nakakalimutan ang tungkol sa bagay na yan hanggang sa mapasok na nila ang lupain ng Tinalmud. Mula sa hangganan ng lugar, sinalubong sila ng malakas na simoy ng hangin na nagpapanginig sa kaibuturan ng kanilang mga katawan. Ilang minuto rin sila nitong niyakap bago ito tuluyang lumayo. At sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, marami sa kanila ang nakaramdam ng paparating na panganib. Ang kaso lang, hindi pa rin sila rito natinag gawa ng may kutob sila na malapit na sila sa kayamanang kanilang hinahanap. Dahil sa ganoong kaisipan, nagpatuloy sa pag-usad ang grupo hanggang sa maabot tanaw na nila ang baryong matagal na nilang pinagplanuhang puntahan. Ayon sa kanya, na bago nila marating ang lugar na yan, kinakailangan muna nilang tumawid sa isang malaking sapa. Dagdag isipin din ng sukal ng kakahoy ang kanilang tinatahak, kaya naman napagtanto nila na baka abutan na sila ng madaling araw bago ito mapasok. Alam kasi nila na matatagalan pa sila dahil sa wala silang ideya kung meron bang naghahatid na bangka mula sa Pangpang patungo sa kabilang ibayo. At kung natao namang wala, kinakailangan nilang humanap ng paraan para makatawid dito. Kalahating oras bago sumapit ang 11:00 ng gabi, narating nila ang Pangpang ng ilog. At mula roon, wala silang nakitang kahit ni isang bangka. Makailang beses na rin silang sumilip sa ibayo pero wala talaga silang makita. Dahil dito, kaysa magpalipas pa ng gabi sa Pangpang, nagpasya ang grupo na tumawid sa pamamagitan ng paglalangoy. Medyo mababa pa naman kasi noon ang tubig at hindi pa gaanong malakas ang agos. Ang iniisip din kasi nila, baka bukas wala pa ring dumating na bangka, kaya imbis na magsayang ng oras, mas mainam na kumilos na. Maliban pa rito, nagtitipid din ng grupo, gawa ng malaki-laki na rin ang kanilang ginagastos para lamang makarating dito. Nang magkasundo na ang lahat, isa-isa na silang kumuha ng puno ng saging. Wala silang pantali, kaya naman ang ginawa nila, pinatong lang nila sa ibabaw nito ang lahat ng gamit na kanilang dala. Sinigurado rin nilang hindi magkakahiwa-hiwalay ang mga saging na tinuhog nila ng kahoy, kaya naman matinding pag-alalay at pag-iingat habang nasa kasagsagan sila ng paglalangoy. Ngunit di pa man nakakalayo sa Pangpang, napansin nila na parang lumalakas ang agos ng tubig. Bigla rin itong tumaas, kasabay nito ng pag-iba ng kulay. Yun bang parang bumaha bigla? Ganon na ganon ang sumagi sa isip nila, subalit imbis na bumalik, nagpatuloy lang sila sa pag-usad. Diretso lang. Wala yan. Wika ng namumuno sa grupo. Nang marinig naman nila Lorenzo ang sinabi nito, nagpatuloy lang din sila sa pag-usad. Nagdadalawang isip man, hindi na nila ito pinansin nang sa gayoy makarating sila sa karatig ibayo sa lalong madaling panahon. Ngunit nang mga lahati na sila sa ilog, napansin nila na nawala ang agos. Kumalma rin ang tubig at higit sa lahat, unti-unti na itong bumababa. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari, kaya naman kahit napakadilim, pilit silang tumitingin ilang metro ang layo mula sa kanila. Pagbaling naman ni Lorenzo ng tingin sa likuran niya, laking gulat na lamang niya nang may masilayan siyang nakausling matatalas na mga pangil. Gatabla ang lapad nito, tapos kasing itim yun ng sunog na kahoy. At habang patagal ng patagal itong nakausli sa ibabaw ng tubig, napapansin nila na parang umiikot ang parte ng ilog kung saan ito naroroon. Makalipas pa ang ilang minuto, napagtanto ng kanilang grupo na bunganga ng isang dambuhalang nilalang ang mga pangil na kanilang nasilayan. Paunti-unti, umaangat ito hanggang sa kalaunay tuluyan na sila nitong nilamon. Pagdilim ng paligid,
Bigla silang pumailalim kasabay ng pagramdam nila sa paglusong ng nilalang pabalik sa ilog. At sa isang kisap mata, napadpad sila sa isang kakaibang lugar na unang beses pa lamang nilang nakita. Alam nila na nasa tiyan sila ng dambuhalang nilalang, ngunit ang ipinagtataka nila na habang tumatagal tila bang dinadala sila ng agos ng tubig sa mismong sapa kung saan sila nito nilulun. At pagbalik ng liwanag sa paligid, tumambad sa kanila ang baryo na kanila dapat pupuntahan. Nakakapagtaka man, pero sa takot noon ng grupo, nagpatuloy na sila sa paglangoy kahit marami sa kanilang mga gamit ang nawala. Nang marating nila ang kabilang ibayo, nagpahinga muna sila ng bahagya habang pinag-uusapan ang tungkol sa kanilang mga naranasan. May mga nagsasabing panaginip lang umano ang lahat ng yon, pero alam ni Lorenzo na totoo ito. At saan mang lugar sila mapadpad, paniguradong isa na yon sa babalang inilahad sa kanila nung lalaking huli nilang nakausap. Dala ng matinding pagod, hindi na nila namalayang nakatulog na pala sila. Kinabukasan, ginising sila ng matinding init na lumapat sa kanilang mga katawan. Pag-upo naman nila sa pangpang, dito nila nasilayan ang ganda ng lugar na hindi nila napansin noong gabi. May mga nakitang tao na rin sila sa paligid na animoy abala sa paghahanap buhay. Karamihan sa mga ito namimingwit at sumasagwa ng bangka sa sapa, habang ang iba naman nakasakay sa kalabaw at pawang patungo na sa bukid para magsaka. Sa unang tingin, napakapayapa ng mga ito, kaya naman hindi na sila nag-isip pa ng kung ano. Ang kaso lang, sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Lorenzo sa mga ito, napansin niya na parang karamihan sa mga batang naroon, pugot ang ulo kapag tinititigan niya ito. Ilang beses man niyang kinurap ang kanyang mga mata, hindi yun nagbabago, indikasyon na totoo ang kanyang mga nakikita. At dahil sa mga napapansin niya, imbis sumunod siya sa grupo, nagpaiwan siya sa pangpang. Hanggat maaari, hindi siya nagpakita sa mga taong naroon sa takot na baka mga aswang ang mga ito na nagbabalat kayo lamang bilang mga ordinaryo. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makalapit na roon ang mga kaibigan niya, laking gulat na lamang niya nang biglang pumaikot sa mga ito ang mga batang kani-kanina lang namimingwit ng isda sa sapa. Segundo lang din ang dumaan matapos nila itong sunggaban hanggang sa magpang-abot na sila. Pilit noon nakipagbuno ang mga kasama niya, ngunit dahil sa dami ng mga kalaban, wala na rin yung nagawa kundi ang mapasuko. Pagbaba naman ito ng kanilang mga armas, isa-isang kinalas ng mga bata ang lahat ng agimat na nakita nitong nakasabit sa kanilang mga katawan. Matapos nun, tinapon nila ito sa ilog bago nila ginapos ng lubid ang mga kamay ng kanilang bihag. Di nagtagal, umusad na rin sila hanggang sa maglaho ito sa paningin niya. Pagkatapos ng mga pangyayari, naiwan siyang nakakubli habang pilit na inuunawaan ang mga bagay na kanyang nasaksihan. Akala nga noon ni Lorenzo, nananaginip lang siya. Pero kahit anong gawin niyang pagising sa kanyang wisyo, hindi niya ito magawa-gawa. Animo yung mga nakikita niya, totoong nangyari talaga. Inabot pa ng ilang oras bago niya natanggap ang lahat. Kaya naman hapon na siya nang umusad patungo sa baryo. Ilang metro ang layo mula sa bukana nito. Nakasilay siya ng matataas na talahib na pwede niyang pagtaguan. Pinaliligiran din niyo ng ilang maliliit na puno, kaya naman inaasahan niyang magiging ligtas siya rito, basta ba'y hindi siya gumawa ng kahit na anong ingay at kilos na makakaagaw sa atensyon ng mga nilalang na kumuha sa kanyang mga kasama. Pagpwesto naman niya, tahimik na siyang nagmasid. Inunti-unti na rin niya ang pagkain sa mga natitira nilang baon para naman tumagal siya roon ng kahit ilang araw. Ang plano niya, iligtas sa mga kasama niya nang sa gayoy meron siyang maisama pabalik.
Dagdag pa niya na hindi man niya maililigtas ang lahat. Ang importante, sinubukan niya ang lahat ng paraan upang matulungan ang mga ito. Akala niya ganun lang yun kadali. Pero di pa man lumulubog ang araw, pinanghinaan na siya buhat sa mga bagay na kanyang nakita. Ayon kay Lorenzo, na kahit terik panahon ng araw, meron siyang mga nasipat na aswang na lumilipad sa himpapawid. Kapag lumalapag ang mga ito, meron ulit siyang makikitang papalipad na animo yon ang nagsisilbing bantay ng baryo upang masigurong lahat ng papasok, kauri at kadugo nila. Dagdag pa niya na, sa entrada naman ito may mga nakita siyang bantay na nakatayo, may dalang malaking palakol at nakabalot ng itim na tela ang mga ulo nito. Nakakatakot ang itsura ng mga nilalang na yon, pinuno. Ngunit nakapagtatakang hindi man lang nasisindak ang mga batang dumaraan sa tabi nito. Ilang oras pa ang lumipas. Pagsapit naman ng dapit hapon, nakasilay siya ng parada ng malalaking uod na merong mga galamay na parang sa gagamba. Doble ang laki nito sa kalabaw at sa pinakataas nitong parte, may mga nakita siyang tao na may nakagapos na karo di kalayuan dito. Wala siyang ideya kung ano ang mga nilalang na yan. Ngunit malakas ang kutob niya na may kahalin tulad ito sa mga manlalako sa ating mundo. Pagpasok naman ito sa baryo, nakarinig siya ng sigaw ng mga tao, kalakip ng pag-alulungan ng mga nilalang sa loob. Hindi na naging malinaw sa kanya yung mga nangyayari. Ngunit ramdam niya na nanganganib na siya sa pinagtataguan niya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang mahalaga niyang gamit bago gumapang papalayo. Kahit wala siyang ideya sa kanyang paroroonan, pinilit niyang umusad hanggang marating na niya ang paanan ng isang bundok. 3 araw siyang nagtago sa maliit na butas ng isang puno, kung saan wala siyang ibang kinain doon, kundi ang mga talbos ng saluyot at iba pang nakakaing halaman. Halos manawa na nga siya pero wala siyang pagpipilian. Inakala niya na sa pamamagitan ng ganoong katagal na pagtatago ay hindi na siya mapapansin ng mga nilalang, pero lingid sa kanyang kaalaman na lahat ng dako sa lugar na kanilang napuntahan ay merong tagapagmasidang mga ito. At sa pagsapit ng ika-4 na araw, dito na nga niya nasilayan ang dahan-dahang paglapit ng mga batang minsan na niyang nakita na nakipaglaban sa kanyang mga kasamahan. Malayo pa lang nanlilisik na ang mga mata nito at kapansin-pansin din ng mga buntot nitong hindi nalalayo sa mga buntot ng bayawak. Yun nga lang, meron itong matulis na dulo, kaya kapag nasaksak siya nito, paniguradong katapusan na niya. Maya-maya pa, nagsimula nang tumawag ang mga bata gamit ang kanilang maamong boses. Ayon sa kanya, na kung napakinggan mo lang ito at hindi mo nakita, paniguradong mahahalina ka talaga sa tinig na ginagawa nila. Ngunit kapag nasilayan mo ang mga ito, dito mo mapagtatanto na hindi sila mga normal na tao. Dahil sa ginawa ng mga nilalang na yon, agad naman siyang umusad patungo sa likurang bahagi ng puno na ilang araw na niyang pinamamahayan. At nang makahanap na siya ng pagkakataon para kumaripas ng takbo, di na siya nagdalawang isip na gawin ito. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, agad naman itong sumunod sa kanya habang walang patid na umaatungal. Paulit-ulit din siya nitong sinisindak nang sa gayoy hindi na siya makatakas pa. Ngunit dahil sa kagustuhan niyang mabuhay at makaligtas, di siya nagpatinag sa takot na kanyang nararamdaman. At sa halip na panghinaan, pinilit niyang ibuhos ang kanyang natitirang lakas sa pagtakas. Kalaunan, nang papakit na siya ng bundok, panay naman ang pagsipat niya sa mga ito upang malaman kung saan yun patungo. Nang mapansin niyang sinusundan pa rin siya ng mga bata, hindi na siya nagdalawang isip na kumuha ng mga bato sa daan. Kahit malalaking tipak, milagroso niya itong nabuhat
hanggang sa matagumpay niya na itong maibato sa mga nilalang na nasa ibaba niya. Meron namang tinamaan sa mga ito, ngunit hindi yun sapat upang tuluyan siya nitong lubayan. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, hindi niya na napansin pa na patungo na pala siya sa likurang bahagi ng bundok. Mabuti na lang talaga pinuno. Yon ang daang napili niya, gawa ng sa likurang bahagi ng bundok, merong kubong nakatayo. At nang makapasok siya sa bakod ng teritoryo nito, walang nagawa ang mga nilalang na humahabol sa kanya, kundi ang mapahinto na animoy meron itong kinakatakutan sa lugar na yon. Nang mapansin naman niya ang pagtigil ng mga bata, doon pa lamang yumakap sa kanyang katawan ng matinding pagod. Sa isang iglap, agad siyang nawala ng lakas, kaya makailang hakbang lang, humandusay na rin siya sa lupa. Pagdilim ng kanyang paningin, nadatnan niya ang kanyang sarili na kasalukuyan ng nagpapahinga sa loob ng kubong nakita niya. Napansin din niya ang isang matandang lalaking nagluluto malapit sa kanyang pinagpapahingahan, kaya dala ng kuryosidad nagpumilit siyang umupo kahit hindi pa kaya ng kanyang katawan. Nang maramdaman naman ito ang kanyang pagkilos, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, "Huwag mong pilitin ang sarili mo kung hindi mo pa kaya. Alam kong marami kang tanong, ngunit ipagpaliban mo na muna yan. Kumain ka na muna. Meron akong inihanda para sa'yo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang mapatanong ukol sa pangalan nito. Para sa kanya, yun na lang muna ang mahalaga, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi niya kalaban ng matanda. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung napasilay at dito na nga niya nakita ang maamo nitong muka. Kapansin-pansin din ang puting buhok ng matanda dahil sa matingkad nitong kulay. Maya-maya pa, tahimik itong lumapit bitbit ang mga niluto nito. Paglapag nito sa kanyang harapan, mahinahon itong sumagot ng, "Ako si Samuel. Matagal na ako rito at matagal na rin akong hindi nagkakaroon ng bisitang katulad mo. Batid kong marami kang pinagdaanan, kaya magpahinga ka hanggat gusto mo. Magsalita ka rin kung meron ka ng lakas ng loob. Hindi kita pipilitin dahil sa dami niyong napapadpad dito, alam ko na ang bawat istoryang pwede niyong ibahagi sa akin. Nakakalungkot lang na kahit anong gawin naming pagbibigay ng babala, meron at meron pa rin nangangahas na pumasok sa mga sitwasyong wala silang ideya sa panganib na kakaharapin nila. Pero huwag kang mag-alala. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo, makakauwi ka ng buhay sa inyo. Tutulungan kita, kagaya ng mga nauna sa iyo." Maraming salamat ho. Mangiyak-ngiyak na sagot niya habang ramdam sa kanyang katawan ng matinding panghihina at takot buhat sa kanyang mga naranasan. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, panatag na siyang bumalik sa pagtulog. Magdadalawang araw din siya noong nagpahinga at nung dumating na sa puntong handa na siya, muli niyang kinausap ang matanda. At sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na isa pala itong ermitanyo na nagdesisyong tumira sa lagusang nasa loob ng katawan ng dambuhalang isda. Napagtanto kasi nito na marami itong kinakaing tao, kaya para makapagligtas ng buhay, nagpa siya itong magsakripisyo. Dagdag pa nito na ang baryong sumasalamin sa lugar ng Tinalmud ay tahanan ng iba't ibang uri ng mga aswang. Ang mga nilalang na ito ay 10 beses na mas malakas kaysa sa mga gabunan at hindi rin ito basta-bastang tinatablan ng kahit na anong pangontra. Likas din sa kanila na kumain ng tao, kaya naman para maisakatuparan nito, nagkaroon ito ng kasunduan sa dambuhalang nilalang na nakatira sa ilog. Kapalit ng pagkain ito ng mga tao,
taon-taon nagbibigay ito ng alay na nagmumula sa kanilang lahi. 10 sa ang kanila ang pinapatay nila, kung saan ang mga dugo nito ipinapadaloy nila sa ilog upang makarating sa tiyan ng nilalang. Ngunit huwag kayong magkakamali ng akala, sapagkat ang 10 yon ay hindi talaga likas na nagmula sa kanila. Mga yanggaw ito na tinipon nila upang bago pa man sumapit ang huling araw ng taon, tuluyan itong mapapabilang sa kanilang lahi. At ang mga ito ang magsisilbi nilang alay upang hindi sila mawala ng mga mahal sa buhay. Dagdag pa ng matanda na, ilang henerasyon na ito ginagawa ng mga nilalang at saksi siya sa lahat ng yon. Nabanggit din ito sa kanya na taliwas sa mundo ng mga tao, mabagal ang araw sa dimensyong yon. Kung kakalkulahin ayon sa matanda, isang araw dito sa atin, halos 2 minuto pa lang sa kanilang mundo. Mariin din itong inilahad na pagka-uwi niya paniguradong marami-rami na ang magiging pagbabago. Dapat paghandaan niya ito at dapat matanggap din niya kung sakali mang merong mangyari sa mga kadugo niya. Matapos naman nila itong mapag-usapan, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay. 1 linggo ang kinakailangan doong ipamalagi ni Lorenzo. Gawa ng sa katapusan umano ng linggo, nagpapakita ang lagusan pabalik sa ilog kung saan siya nawala. Dahil dito, kailangan niyang maging matyaga hanggang sa dumating ang araw na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Inaasahan niya kasi na magiging payapa na ang buhay nila, kaya naman bakas sa kanyang muka ang pagiging kampante at panatag. Nang mapansin naman yon ng matanda, tahimik itong lumapit kasabay ng pag-uwika nito ng, "Huwag kang magkakamali. Hindi magiging madali ang 1 linggo mo rito. Tumingin ka sa paligid mo. Nakabantay sa atin ang kanilang mga tagapagmasid. Ilang gabi mula ngayon, pupunta ang pinakamahusay nilang mandirigma. Magtutuos kaming 2 at kung sino ang manalo, siya ang masusunod sa kung ano ang mangyayari sa buhay mo. Humanda ka, sapagkat kapag natalo ako, katapusan mo na." Dahil sa sinabi nito, ramdam niya ang bahagyang pagtigil ng kanyang mundo. Hindi siya makapagsalita. Animoy may kung anong bumabagabag sa kanyang utak. Di nagtagal, pagbaba naman ang tensyon na nararamdaman niya, dali-dali naman siyang pumunta ng kusina para uminom ng tubig. Magmula noon pinuno, hindi na naalis sa isip niya ang pagdating ng araw na yon. At 3 araw lang ang lumipas pagkatapos nilang magkausap, di pa man sumasapit ang dapit hapon na sipat na nila ang grupo ng mga nilalang na paparating. Pagpasok nito sa teritoryo ng matanda, dali-dali naman itong naglakad hanggang sa marating na nito ang kinaroroonan ng bahay na tinutuluyan niya. Pagsilay naman nila sa mga nilalang, agad namang lumabas ang matanda, bit-bit ang 1 punyal na may tampok na pulang bato. Hindi niya mawari kung ano ang kakayahan nito, ngunit naniniwala siya na ito ang pinakamalakas na sandata ng matanda. Pagharap naman ito sa mga nilalang, naglakad papalapit sa kanya ang isang makisig na lalaki na mayroong daladalang mahabang palakol. Wala itong pang-itaas na damit, ngunit ang ulo nito ay nababalot sa itim na benda. Pagharap naman ito sa matanda, agad na umalingasaw ang napakabahong amoy. Alam niya na nagmumula ito sa nilalang, ngunit ang hindi niya maisip, papaano ito nagtaglay ng ganoong baho sa katawan. Kung siya noon papausog na ang kanyang sikmura, yung matanda namang nasa harapan nito, kampante lang na nakatayo, animoy wala itong nalalanghap na kakaiba. Di nagtagal, bigla namang umatungal ng napakalakas ang nilalang, kasabay ng pagbuka ng malalapad nitong pakpak. Agaran din itong sinugod ang matanda na siya namang naging daan ng pagsisimula ng kanilang duelo.
Dahil sa pangyayari, paisa-isa namang nagsiatungal ang mga kasama nitong aswang. Yung iba lumipad na rin sa himpapawid, habang ang ilan naman nanatili sa lupa upang masilayan ng malapitan ng ginagawa ng kanilang kauri. Ngunit kahit anong gawing pag-atake nito, hindi pa rin ito mapantayan ng lakas at bilis ng matanda. Ayon kay Lorenzo, na napakadali lamang para dito na mailaga ng nilalang kahit hindi na ito halos masundan ng kanyang paningin. May abilidad din ng matanda na paglahuin ang kanyang sarili sa oras na malapit na siyang maabutan ng kanyang kalaban. At sa loob ng kalahating oras nilang pagbubuno, hindi ito gumawa ng kahit na anong pag-atake. Nanatili lang itong nakadepensa, animoy maigi nitong pinag-aralan ang lahat ng abilidad ng kalaban niya. Maya-maya pa, nang mabasa na nito ang kilos ng nilalang, bumulong ito ng dasal sa hawak nitong punyal at sa isang kisap mata, dahan-dahang bumagal ang pagtakbo ng oras. Nanuyot din ng hangin, maging ang mga puno sa paligid. Nang mapansin naman ito ng nilalang, nagpumilit itong lumayo, ngunit bago pa man ito makadistansya ng husto sa matanda, pumaikot na sa kinaroroonan nito ang nagbabagang asupre na dala-dala ng malakas na simoy ng hangin. Bago ito tuluyang wasakin ng aswang, nag-anyong serpente pa ito sa kalangitan hanggang sa pumulupot na ito sa katawan ng nilalang. Segundo lang din ang itinagal nito bago tuluyang malusaw at maglahong parang bula ang pinakamalakas na mandirigma ng mga nilalang. Nang masipat naman yon ng matanda, dito na ito nagsimulang tumawa habang nagwiwika sa mga kalaban niya ng, Tapos na ang palabas. Makakauwi na kayo. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka pa lamang bumalik sa normal ang paligid. Ito na rin ang naging hudyat ng mga aswang para lumabas sa teritoryo nito. Matapos naman niyang masilayan ang bagay na yan, napabuntong hininga lang naman siya habang nakatitig sa langit. Ayon sa kanya, na sa loob pa ng ilang araw na pananatili, marami siya rong naitanong pero hindi ito sinagot ng matanda. At hanggang makalabas na siya mula sa tiyan ng nilalang, nagsilbi itong malaking katanungan at palaisipan para sa kanya. Di niya kasi sukat akalain na merong umiiral na ganoong uri ng antingero sa ating mundo. At hanggang sa pagtanda ni Lorenzo, kailan may hindi na niya nakalimutan pa ang nagligtas sa kanya na si Ermetanyong Samuel.